Congratulations, you are safe tonight. Kung sa inyo mga ka-answer, ako nga pala si Mocha Frappuccino. Kala mo sino, no? Hindi ako yun. Ako lang naman na nag-iisang legit fake news site dito sa Pilipinas. Pag-uusapan natin ang mga balitang inang nangyari ngayon sa Pilipinas. Kapag kaka-evict ni Aljon, boyfriend ni Karina nagsalita na? Shopee anti-PewDiePie? Paano hindi magpakamatay? Anong nangyari sa Coke na free concert? Ang pagkakawalang sala ni Ms. Bong Revilla. Yun ang mga balita tatanginahin natin ngayon. Ako nga pala si Mocha Frappuccino. At ito ang balitang ina. O tingnan natin ano mga nangyari. Karina, I'm sorry, Aljon. Hindi niya alam ano ipifeel niya. Brother House. No! Thank you, housemates. Awkward, tumayo ka! Ingat ka. Okay, lagyan niya. Yes! That it is part of life. NANI?! Sabihin mo na. Narinig niyo yun? Baka di naman nakikita yun. Cock alert, no! Tama na! Narinig nyo ba yun? Ay lang, alam ko may nagsabi. Yo, buti na lang may nag-comment. Pero, ito yung sinabi nyo. Nung tumayo siya, sabi, mag-ingat ka. Panoorin mo yung sinabi ko kay Kuya, panoorin mo yun. Yun yung nagsabi niya na nagugustuhan niya si Aljon. Sabi pa na kasi, panoorin mo yun, mahal kita. I love it. Oh my god, the Netorare is too strong, man. Alam mo, sa totoo lang, wala naman akong pake kung anong gusto yung gawin sa buhay nila. Mga bata yan eh. Kung anong gusto nila, gagawin nila yun. They are curious for everything. Pero kung iidolohin mo sila, ikaw mismo na fan, wala kang karapatan na sabihin din na tama sila o hindi. Sila lang makapagsabi, no? So, kumbaga, pareho lang tayo na isang kritiko at isang fan. Pareho lang tayo ng stand on the matter. O ngayon, meron tayong special interview kay Mocha Frappuccino number 2. Ano masasabi sa'yo dyan ng boyfriend ni Karina? Ano na lang. Mocha Frappuccino nasa field. Salamat, Mocha Frappuccino. Ito kausap ngayon natin. Kausap ngayon natin ang boyfriend ni Karina, si Christian Driono. At meron siya mga unting saloobin bago siya mag-livestream sa linggo, 9 PM. Sige, Christian, sabihin mo na yung nararamdaman. Ako si Christian. Ay, ang pogi! Boyfriend ni Karina. Yes, boyfriend na kak. Nagkakilala kami Boyfriend ni pa rin Karina tawag sa iba, sarili niya. Nice. 2014. Sa school. And second year high school kami nun. Sandali. Second year high school? Okay. 4 years na kami magkasama. Ang nagustuhan ko kay Karina is Ba't bakit magkasama? Magka-live-in ba to? Sana hindi kasi si Karina yung babae na hindi mahirap mahalin. Alam ni Aljon yan. Cocked! Cocked na naman. Ang masasabi ko lang sa naging confession ni Karina kay Kuya, specifically kay dun sa Oh, shit! Aljon, about kay Aljon. Oh, shit! Siyempre kahit sino namang lalaki masasaktan. And to be honest, nasasaktan talaga ako hanggang ngayon. Pero sa 4 na taon namin Prince Umpad, nasan ka? Tulungan mo naman tong kapwa natin, mga white knights. Shoota, sabit. Hello? Gumagana pa ba yung... Malas masira ako yung headphones ko. Prince Umpad! Kimpoy Venetiano! Lumabas ka! Kailangan ka namin dito! Sa 4 na taon namin pinagsamahan, napatunayan naman namin yung pagmamahal namin sa isa't isa. Hindi ganun yan. Hindi ba siya ng time? Iba nga 4 years na magkasal tapos magdi-divorce pa eh. Medyo mahina ang ating pero okay lang, bata pa naman yan. Okay lang. It's a good start for Christian na magkaroon ng ganong pag-iisip. Pero sana mag-mature pa siya at ma-evolve pa niya ang kanyang pananaw sa buhay. Karina, kung mapapanood mo man to, Yes! Ako si Karina. sa'yo na miss na kita. Sobra. The ultimate cockery. Yes. I love it. Masaya ako sa mga achievements mo. Ayoko na, ako lang yung nasasaktan kay paring Christian eh. Ewan ko ba?
siguro naman mamumulat din siya sa future, pero for now, bulag-bulagan pa siya. So, sana nga true love yung sinasabi mo kasi ikaw lang naman na masasaktan dyan. Kami, nakikinood lang kami dito, nakikiride lang kami sa inyo. Pati na si Aljon. Oh! Boom! Boom! Oh! Kakiri! 4 weeks versus 4 years. Sa ate, sino man nanalo? Comment below. Epic cock battles of history. Malay natin, di ba, ipasok, di ba, may umiikot na photo na sumagot daw si Kuya na pag ganito siya likes and shares, blah blah blah, ipapasok daw niya yung boyfriend ni Karina sa bahay ni Kuya. Pero feeling ko imposible. Feeling ko baka task lang para lang maluto pa ng onte at perahan pa ng onte ng PBB8 yung issue na to. Alam nyo naman, di ba, ang kanilang mga rekado dito sa kanilang niluluto ay mga bata. And they have every right to do so. Meron silang kontrata, alam nila na pwede lang gawin yan. Kung ipasok man siya doon na house, may to di more memes for the meme community. Mga kanto tasks dyan. Ako, marami dyan camera magsasara. Maraming camera dyan na matatakpan na lang bigla. Paglabas nyo dyan, kung 4 kayo, magiging 5 housemates mo, bigyan mo ng 9 months. Oh, sa pamilyang news studio nga pala kami dito. Tama na! Sunod na balitang ina! Balita, yung free na concert ng Coke sa may MOA sa Pasay ay nagkaroon ng problema. Tingnan natin ang mga pinadala nyo tungkol sa problemang yan. Alam nyo naman tayo dito sa ating news studio, wala kaming effort, okay? Yung mga nanonood sa amin, yun lang kinukuhanan namin dito ng effort. The Donald Duck. Together be real, together and no one can stop. It's just the feeling. It could ever bring me to no Oh my one God. can stop. Cancer talaga. Nice. Nothing could ever bring me down. Condom ba yung nakita ko kanina? Condom yun, di ba? Na nilubuhan. Okay, nice. So, yan ang nangyayari pag yung mga squammy pumunta sa isang ganyang... Isipin mo, libre na nga eh. Tapos... sobrang dami rin kasi nung pumunta. So, naiintindihan ko na hindi nakasalanan ng Coke yun. Pero di ba kung disiplinado kayo ng mga tao, sigurado ako yung mga nasa likod dyan, yung mga late na dumating, tinutulak nila yung mga yan sa likod kasi nakaranas na ako niyan eh. Nanunulak sila sa likod, wala, antitrip lang, mga squammy, mga kupal lang, di ba? Yan ang resulta ng cancer, di ba? Kaya makakatuloy yung concert, ayan, hindi na natuloy. I'm sure wala namang yung Coke dyan, di ba? Sabi nga Coke, di ba? Ipagpapatuloy ito sa ibang araw, pero sa mga tao nag-effort na pumunta na dyan, ayun, wala na sila makukuha. Maraming salamat sa mga cancer dyan na ginawa nyo to, di ba? Pare-pareho kayong walang napala, di ba? Mabubuti. Di ba? Cool kids kayo, di ba? Ayan, cool kids na nga kayo. Sige. Sunod na balitang ina. Balitang-balita, si Bong Revilla ay nadawit sa isang plunder in a pork barrel scam case. So, siya ay nakalaya na. Pero si Napoles tsaka si Cambe na kasama din niya dun sa kasong yon, convicted pa rin sila of plunder. So, ayun. Nagawa na siya ng mga memes ng Malacanang Events and Catering Services. Cups of it. How to get away with plunder, diba? Meron ka na nga Netflix series pa dyan. Very good. At nakakampanya na siya, sigurado ako din posibleng hindi. Diba? Sabi ko nga sa'yo, yan ang kapangyarihan ng mga santo. Hops, ayaw ko na maging mamulitiko. Hagado lang tayo sa memes. Maraming salamat sa inyo. Kayo na mag-isip para sa sarili nyo, ha? May tiwala ako sa mga cancer na kaya nila mag-isip para sa sarili nila. Magsaliksik kayo ng kaalaman. Sunod na balitang ina. Binan na ng Shopee sa kanilang live stream yung subscribe to PewDiePie. Siguro rin, sino ba to PewDiePie na to? Gusto lang namin magbenta. Sino ba to? Kung lalabas to video na to before 12/12, gumanggulo kayo sa mga live stream ng Shopee at Lazada. Wala naman sila magagawa eh. Subscribe to, bibilangin natin yung mga stars na yan. PEWDIPI. PewDiePie talaga wala. Siya talaga yan. Nainis na siguro yung mga nagmamanage yung live stream niya. Tayo na to mga batang to! Ano ba yan? Kailangan siya na yung benta ng bilyon dito. Pamaya na lang kami pakidyan. Gulong-gulo na sila. Pero sino ba to PewDiePie na to? Sunod na balita kina. Balita. Merong gustong magpakamatay pero nakita niya. Nakita niya to. At ayaw na niya. Publicity stunt to a whole new level.
Tatalon na sana ako, pero nung nakita ko yung mukha ni Sir Robert, nagkapag-asa. Tatalon ka ba? Sige, go! Go lang, go! Ito totoo lang, sa height na yan, hindi ka papatay. Alam mo yung gagastos ka lang. Sabog lang dyan yung paa mo, pero buhay ka pa. Imposible mamatay ka dyan. Siguro kung una ulo mo, pero imposible. Kasi may mga tao na dyan eh. Kung mahuhulog ka dyan, sasalpakin lang niya yung ulo mo pagilid para bagsak mo katawan. Update nyo ako kung ano nangyari dyan. Kung meron kayo mga news article, sa comment nyo na lang sa below. Baka mali mo, tumakbo siyang barangay captain. Alam mo naman dito sa Pilipinas, diba? Basta sikat ka, pwede ka tumakbo, di ba? Ganon, kagalibo lang ating mga Pilipino dyan, yan ang nagagawa ng hirap sa buhay at katangahan. Balitang ina, bago tayo lumungkot dito. Doon, nagtatapos natin Balitang Ina. Maraming salamat sa mga nanood. Mocha Frappuccino to, maraming salamat sa'yo. Syempre, huwag niyo kalimutan i-share sa mga marurupok yung friends. Ako ulit si Mocha Frappuccino, nag-iisang fake news site host and anchor nyo. Tayo na sa siniskrina